tol. All, I'm washing dishes. Sisibag ng volleyball. HAU volleyball. Dana, oh. Yes. Huwag mo naman akong video ah. Dana, oh. Dami niyang linilinis. Dito mo din ganyan, inspired ako. Oh, ay. Wala tayong sabon eh, kawawa tayo. Oo nga. Hindi, bili tayong joy mamaya. Oh! Nahulog. Tol. Pulutin mo. Video mo. Yan. Video ko. Gano'ng aras ka nga, Jen? Tol, tutok mo dito lang sa mga kamay. Dana, oh. Nakita yung mga kamay Ayun yung sponge, oh. Yan. Kian yan, kian yan. Yes. Yung tinan mo yung lababo, oh. Ay. Diba, linis na Ano, lababo. linis na lababo. Oo. Ano pa, barado. Barado. Kasi sige sila liligo, no? Oh. Tingnan niya, no? Ayan yung kamay niya. Ito yan. Kukunin yung baso. Ayan, kukunin yung baso. Tumas ka na dyan! Alis ka na. Ayan na. Oh, ito na. So, ito na yun. Ayan na. Ito na yun, no? So, ganito yan. Pag nag-tumas ka Ayan na. Ganito yan. Tapos, saan mo kakabit niyan? Hindi, dapat ano, super luglog. Super luglog, oo. Tingnan nila. Wala dumi. Oo, yan. So, tingnan yung mga kaibigan, malinis na po siya. Oh, yan. Marami lang kayo now, sir. Sir, sa paghugas ng plato. Kung wala ka pang bilhin, magsabong mabang ng ano. Okay? Mas ka na dyan! Ba yan? Bye-bye.